Mapagpalang araw sa inyo lahat. Ngayon ay pag-usapan natin ang DHQ. Ayan, na hub. Ay, i-maintenance natin itong hub na to. Titingnan natin yung loob. Okay, umpisa na natin. Gamitin natin gamit ay itong cone spanner. Ito, nalaglag pa. Cone spanner ng 17 o 16 mm. Tapos 17 na millimeters na open wrench. Tapos hindi mawala tong ating adjustable. Tapos itong special tools para sa itong pre-hub. Tapos panungkit ng ating mga bearing kung meron siyang cell bearing o kaya itong flat screw na manipis. Tingnan natin kung magamit pa natin itong mga dalawa na to. Tanggalin muna natin itong pan. Baka masira yung rubber eh. Tanggalin muna natin itong rubber. Ito. Kalasin natin ito. Gamit ang 17 mm. Saktong-sakto yan. Para makalas. Ayan, lagyan natin sa isang magandang lagayan. Tapos may washer siya sa kasunod nung nut. Ayan, washer. Tapos itong rubber. Ayan. Sunod itong pinaka cone nya. Ayan. Ang size nito ay 16 mm. Subukan natin. 14 mm pala. Ayan, 14 mm na open wrench o kaya cone spanner. Ayan, kusang sumama na yung ating pinaka rubber para sa waterproof. Ayan yung cone. Tapos yung rubber. Tignan natin ng maayos. Salansa natin. Tapos nakikita na natin yung mga bearing. Ang bilang nito ay 9. Laging 9 yan, yung panghuli. Ito, gamit tayo ng magnet. Ayan. Ayan, nakuha natin yung mga bearing. Lagyan natin sa isang lagayan. Sa malinis na lagayan. Kasi mahalaga tong bearing na malinis palagi. Kasi pwede masira yung cone kapag nilagyan natin ang bearing na may mga buhangin. Yung cone at cap nya pwedeng masira. Kaya dapat maingat na dapat ay malinis talaga siya bago ilagay sa loob. Yan, tanggalin natin yung axle sa kanyang hub shell. Yan, tanggal-tanggal na bearing. Sunod po tayo ng basahan, punasan ng maabuti para malinis ang gawaan. Laging punas-punas. Parang kakaripak lang din ito ng may-ari. Ito ay pagawa sa atin. Ito ay ilalagay sa wheelset na conversion ng 24 holes na hub sa 32 na holes na rim. Ayan, bubulol ako. Sunod ang gagawin natin ay mapaklasin natin itong kanyang pre-hub. Ayan. Gamit tayo ng special tools. A few minutes later. Okay, nilace muna natin yung ating hub para madali natin makalas kasi mahirap ito kalasin. Walang tagapigil. Kapag may nakalace na siya, meron na siyang tagapigil kapag ating ikutin itong ating cone sa pre-hub. Cone cap sa pre-hub niya. Okay, gawin natin, ikutin natin. Ang pag-ikot nito ay
clockwise. Kung ang kalimitan na kalas ay counterclockwise at ang clockwise ay pahigpit, ito ngayon ay pakalas ang clockwise. At ang counterclockwise ay yung paghigpit ng cone. Gamit tayo ng adjustable. Kung meron kayong open range na 20mm, yan, pwede nyo itong gamitan ng 20mm. Ito ay special tools. Meron to sa Shopee. Ang ikot natin ay clockwise. Ayun. Napakadali lang. Ikutin natin bago palas din natin sa kabila. Pag maluwag na, alam nyo na kayang-kaya ng kamay, pwede nang kalasin itong pinaka-stopper nya para hindi malustrid yung ating gamit. Kalasin natin. Wash it here. Tapos ikat natin ng clockwise. Ito ay maraming bearing. Papa natin. Kaya ilagay natin sa isang lagayan, baka matapon yung mga bearing niya. Maliliit pa naman ang mga bearing nito. Kapag naramdaman natin na luag na siya at kalas na siya, tanggalin natin ito. Ito yung pinaka-cone niya. Napakaganda pa pala nito. Maganda pa. Kondisyon na kondisyon pa yung kanyang prehab. Bali lang isa lang natin siya. At nagandahan ng konti. Ito ay DIY na grasa. Kaya ito ay hindi siya malapot. Ito ay malabno lang. Nasaktong-sakto sa mga bearing. Tingnan natin. Ayan yung bearing niya. Ayan yung bearing niya. Meron siyang 25 na bearing. Ganon din sa pinakailalim niya, 25 din. Ito is 50 na bearing o 50 na bearing. Ayan. Bali, gagrasahan na lang natin siya. Para swabe ang galawan ito. Matay pa yung ilaw. Ayan, gagrasahan na siya. So, babalik na lang natin yung cone kasi wala naman siyang problema at hindi na natin kailangan linisin. May tama na itong kanyang cone. Sunod ay iikotin natin na kung ano yung pagkalas ay kabaliktaran doon sa pagkalas. Ito ay kapares itong freewheel nito, counterclockwise. Dahan na. Pag medyo maigpit na, gamit tayo na open wrench 20mm.
Dito ako kumapit para hindi masyado makuha yung tren. Kapag dito ako sa unahan magkapit, dito sa hulihan, medyo hindi mo makontrol yung pwersa na paghigpit. Baka ma-stress yung ating phone o masubrahan ng higpit. Para makontrol doon ako sa pinakapuno. Okay na? Maganda na yung kanyang ikot. Hindi na rin masyado makalog. Gawin natin, nilagay natin yung mga bearings. Inasahan mo natin. Yan din sa paligid, sa bawat side. Suwabe ang ganaman. At protection din. Ang grasa ay protection din sa tubig. Pag pinasok ang tubig ito, hindi masyado haharangan siya ng grasa at hindi tuloy-tuloy yung pasok ng tubig. Kaya maalagaan yung ating bearing sa loob. And, ingatan natin na may sumama na buhangin, mga maliliit na bato, maliliit na mga bakal kapag tayo maglagay ng bearing, kasi yun yung may gagasgas sa ating cap at doon sa ating cone, dahilan ng pagkasira ng ating cone. Ang bawat side niyan ay may bilang na 9 na bearing. Bali ito ay 18, total ng 18 sa isang hub. Hindi na tayo ng bearing. Tapos ang gagawin natin dito ay hipitan natin na mainam para hindi basta-basta siya kumalas. Medyo luag, pansin ko lang maluwag. Gamit tayo ng 17mm. Ito natin ng maayos. Ayan. Tapos may maganda pa yung grasa niya sa loob. Lagyan natin ng mas maganda pang grasa. Ano yung dalawan, ang bilas. Ang freewheel parang naka ceramic bearing. Suwabe. Sunod yung sa kabila ulit. Lagyan natin ng grasa kasi ito malinis naman. Grasahan na natin. Bago ilagay natin yung natitirang bearing natin na siyang din. Kita sa kamera. Tapos ilalagay natin itong pinaka dust shield nya. Yung silver ito na pang waterproof. Ayan. Okay na banayad na pupok na hindi siya masisira. Kailangan pantay ito sa kanyang pinaka-housing o shell niya. Top shell. Ayan.
Lalagyan natin yung foam. Ito. Natin. Pag nalagyan natin yung phone, ayan. Takuluban. Nalagyan natin itong grasa. Ito nilagay. Ay, grasa. Itong shield niya. O-ring. Lagyan natin dito. Lagyan natin naman ng grasa to. Tapos dito yan. Lagyan natin ng buta. Yung ito. Lagyan natin dyan. Saka natin ito parang madulas. Pagkatapos, ang gagawin natin ay ilalagay natin yung cup. Sunod, itong kanyang pinaka shield nya, washer para pinakalock din ng cup. At ang panghuli ay ito. Ayun, tapos na. Ganun lang kadali ang pag-maintenance ng ating hub. Ng model, brand niya ay DHO. High Quality Performance Hub. Nakalagay dito. Ayan. Okay, maraming salamat sa pagtutok sa ating YouTube channel. Kung bago ka pala, please subscribe to our channel and click the notification bell para always updated ka. Okay, maraming salamat. Thank you. God bless us all.